And now, it's time for DJ Rocky's Secret File. Hindi niya ako magawang pakasalan at wala akong choice kundi tanggapin. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Jay. At ito, ang aking secret file. Working ako as an employee. Stable sa work. May ipon. At meron din akong partner na isang seaman. 9 years na kaming magkarelasyon ng partner ko. 3 years na kaming live-in. No child, and still trying to conceive. No sign of marriage. And that's okay for me. Kasi wala naman akong choice, kundi tanggapin. Sa 9 years naming magkarelasyon, masasabi kong gaya rin ng ibang magkakarelasyon, merong ups and downs. Parehas kaming hindi perpekto. Pero alam ko naman sa sarili ko na binibigay ko ng buong buo ang pagmamahal ko sa kanya. Tapat ako sa kanya. At inaalagaan ko siya. Pero parang hindi siguro talaga sasapat ang pagmamahal at effort mo sa taong hindi marunong makontento sa iisang babae. Unang taon namin, alam ko na sa sarili ko na hindi niya ako ganun kamahal. Happy-go-lucky siya. Alam ko na hindi ako totally welcome sa buhay niya. Kumbaga, nasa getting to know stage kami noon. Hindi ko alam na may girlfriend siya nang pumasok ako sa buhay niya. Kaya ang labas, nag-cheat siya gamit ako. Pero lakas loob ko siyang pinapili kung ako yung girlfriend niya. Kahit natatakot ako noon sa magiging sagot niya. Kalaunay ako ang pinili niya. Parehas kaming estudyante noon. At parehas na hindi ganun kayaman. Alam ko na yung pagmamahal niya sa akin ay bilang kaibigan pa rin. Ramdam ko yung mga bagay na yun, pero tinanggap ko. At nag-effort ako para mahalin niya. Naging tapat ako sa pangako ko sa kanya na maghihintay ako at magiging tapat ako hanggang dulo. Hindi ko siya iiwanan at hindi ko siya ipagpapalit. Fast forward. Nakababa siya galing barko. Nabasa ko galing sa phone na binigay niya sa akin yung kumustahan nila ng ex-girlfriend niya na may halong pag-aalala. Hindi ko gaanong maintindihan kasi ay Ilocano. Ako naman ay pure Tagalog. Tinanggap ko kahit masakit para sa akin na bakit parang siya pa rin. Bakit tinatago niya ang pakikipag-inuman niya sa ex niya kasama ang mga kaklase nila nung high school. I know na habang may nangyayari sa aming dalawa ng partner ko, ay may nangyayari din sa kanila ng ex niya. Bago-bago pa lang kaming magkarelasyon. Inalagaan ko siya. Pinakilala sa pamilya. Tinanggap ng parents ko. Inasikaso na parang tunay kong asawa. I even helped him financially kahit na kapos din ako.
Tinitipid ko ang sarili ko para lang may maibigay sa kanya. Pero parang wala rin lang pala yun. Ilang beses ko siyang nahuli na may ka-chat na ibang babae. Ang hindi ko lang naman alam ay kung nagkikita sila. May mga time din na inoferan siya ng kaibigan niya na kakilala ko na mamili ng babae. Pero hindi natuloy na makapamili siya ng babae dahil ako ang nakabasa. Nagalit ako noon. Pero mas nagalit siya sa akin dahil pinakailaman ko raw ang cellphone niya. Biro lang daw yun. Nilang magkakaibigan. Pero para sa akin, sobrang sakit noon. May mga panahon na tuwing aalis siya sa poder ko, alam ko na masayang masaya siya dahil magagawa na naman niya ang gusto niya. May mga panahon na nakikipag-inuman siya kasama ang ex niya. Tinago niya yun sa akin. Asikasong-asikaso siya, magkatabi sila sa upuan. At sa mismong bahay pa nila sila nag-inuman. Na nakita ng pamilya na nakasama. At alam naman nilang girlfriend ako. Na-trauma ako sa lahat ng sakit na naranasan ko sa kanya. Naranasan kong magmakaawa para lang magkita kami. Puntahan niya ako o kahit magkita kami halfway kasi ilang buwan na kaming hindi nagkikita. Ramdam ko yung pagtakas niya sa akin. Nasasabihin niyang natutulog siya pero alam kong nasa labas siya nakikipag-inuman kasama ang mga kaibigan at ibang babae. Pagsisinungaling. Pagpili niya sa mga kaibigan niya over me. Ramdam ko yung trauma at sakit na binigay niya sa akin. Grabe. Then one day, meron siyang childhood friend na naging kaibigan ko na rin. Naging takbuhan ko siya. May pagkakataong sa kanya ako lumalapit kapag may problema kami. I help her also financially. Ginawa ko yun kasi akala ko tunay siyang kaibigan. Alam niya na nakunan ako. Alam din niya na nagka-STD ako. At higit sa lahat, alam niya na may hinahanap akong babae na naka-fling ng partner ko. At ang malupit doon, siya pala yun. Sa bawat pagtakas ng partner ko habang nasa kanila siya, ay may mga pagkakataong nag-sex sila pagkatapos ng inuman. Sa 9 years namin, 5 taon may nangyayari rin sa kanila. Inamin lang nila sa akin. Nitong 8 year namin ng partner ko at parang kasalanan ko pa na nasira ang pagkakaibigan nilang dalawa. Hindi alam ng pamilya ko ang nangyari sa aking trauma. Trauma na naging dahilan kung bakit ako naging monster. Nakamumuhian niya. Ayaw niya akong pakasalan dahil naging bungangera raw ako. Laging sumisigaw at laging mainitin ang ulo. Hindi ako madamot na tao. Kasi lagi ko siyang inuuna kaysa sa sarili ko at sa pamilya ko. Inayawan niya ako dahil sa naging ganito ako. Pero hindi niya nakita yung dahilan kung bakit ako nauwi sa ganito. Sa sobrang trauma ko, DJ Rocky, naisip ko nang magpakamatay. Naisip ko nang uminom na lang araw-araw. At wag nang ituloy ang buhay ko sa sobrang depresyon ko. May mga pagkakataon pang nakakagawa na ako sa sarili ko ng mga bagay na masasakit. Sa sobrang sakit,
Hindi ko na masabi sa kanya yung sakit. Dahil masyado na siyang kinain ng pagiging mataas niyang tao. Nakalimutan na niya ang bawat pagtulong ko sa kanya nung panahong walang-wala siya. Sa sobrang pagmamahal ko sa kanya, hindi ko nakilala ang sarili ko. Naging demonyo ako. Nakaaayawan niya. Sa sobrang pagmamahal ko sa kanya, nagmamakaawa na ako sa Panginoon. Naalisin na niya yung pagmamahal ko sa kinakasama ko. Alisin na niya sa buhay ko kahit na mahihirapan akong mag-move on. Hindi ko masabi sa pamilya kong nararamdaman kong hirap kasi ayoko pa ring masira siya sa pamilya ko. Nagtitiis ako sa araw-araw. Hanggang ngayon na siya ang nasusunod sa lahat at ako ay isang parang tauhan niya lang. Pag may nagawa ako na sabing ayaw niya, ang tindi ng galit niya. Na akala mo, ako ang may nagawang kasalanan sa kanya. Takot na takot ako magsabi sa kanya ng mga bagay dahil ayokong mahusgahan niya ako. At hanggang ngayon nagsasama kami. Nag-e-effort siya sa akin para bumawi. Pero nandun na yung trauma ko. Na baka may ginagawa pa rin siya na hindi ko alam. Na baka meron pa rin siyang ginagalaw na iba bukod sa akin. Sa sobrang pagmamahal ko sa kanya, I have to beg to God to help me unlove him. Hindi niya ako magawang pakasalan dahil sa naging ugali ko. Na siya mismo ang nagbigay ng dahilan para ayawan niya. Hindi ko na alam kung anong dapat kong gawin. Ano bang dapat kong gawin? Sana mabigyan niyo ako ng advice. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Jay. At ito, ang aking secret file.